not giving up. Iniwan si Padden for 3. Wala. Gandang box out ni Rica Fort. Tumutorgo naman on the other end. Lays up. Wala pa din. Si Solero naman nakakuha ng bola to Pasibe. Pasibe fakes. And one! That's an end one for Allen Pasibe. So talagang hinintay ni Allen Pasibe yung defender. Magaling siya sa ganung coach, no? Oo. Sabi nga ni Pasibe, parang matagal lang din nakag-screen kay Tiborcio. Wala. Almario penetrate. Hangs. Hindi pumasok. Rebound ni Ian Manaya. Nagmamadali ang Hermonio penetrate. Uy! What a shot by Fredson. Hermonio nakakuha pa ng foul. Pupunta sa foul line. Si Fredson Hermonio. Bibigyan siya ng bonus shot sa palab. Until you succeed. Oo. Kiki Ayo. Uy. Open bomb. No shot ni Ayo. Mendoza. Pasa kay Magalong. Cross court kay Caroche. Oy! What a defense! Buta tayo. Pasa. Oh, yan. Nandyan pala si Doloso. Napaganda partner. Barde. Lionel dribbling the ball. 3.8. Yun. Mahigpitan ng bantayan doon. Ni Alyaray saka ni Babak. Tira yan dyan. Ayun Pasok yan. na. For 3. Canson, his first 3-point shot. Mark Lezano, ang kanilang number 1 point guard. Paso Robby Cano. Tolisano. Balik kay Cano. Gahanap ang pasan. Lezano ulit. Reverse pass na kay Prestilla. To Arcos. Everyone is holding the ball. Prestilla. Uy! Uy, grabe yun. Uy! Di na ako nakakimubos. Kala ko mako-convert. Sayang. Walang nagawa doon si Resident Pretty Boy. Isipin, pinasayaw eh. Pero magaling naman talaga yung sumayaw si Oo. Kuya Ken. Lalo kumanta. But defense yung nilagyan ng puwet. Slow down, sabi ko Puerta. Swing sa ampungan. A long bomb, hindi pumasok. Rebound ni Arce, tumatakbo. Ayan, Arce in and out. Oh, Arce, fake. What a shot. All the way. All the way. Kaya pang coast to Coast to ni coast Arce. by Ariel Arce. Sabi, matanda na, kalabaw lang daw Ang tumatanda. Oo. Gemma, Alyaray. Babak. Back to Barde. Pinasa kay Ignacio. Cross court pasa kay Ayo. Pasa kay Barde. Drive the ball. Kick to Babap. Pass to Pableo. Go hard sa basket si Pableo. May kasama May bang kasama pang foul. Maganda, intense. Intense na intense. Si Marasigan, saka si Nacario, lalabas si Noga, saka si Puerta. May Gusto game history nga talaga tong Noga. ni Coach Iraula Anthony, press leg siya. Oy, fake ni Uy! Ganda. Ganda nung hang time na hindi tumalon. No. Gandang tira. Hang time na in-scoop na hindi tumalon si Nacario. Ito, binababa ni importante ang bola. Barde, dribbling the ball. Pass to cross to Relucio. Finger roll. Rebound by Bobier. Pass to Caroche. Pass to Mendoza. Uy! What a alley-oop pass Gandang by pasa. Mendoza connection to Relata. Nakakuha pa ng foul. Saktong-sakto. Nakahawa, hindi. Rebound ni Ken Estrada. Oy, dyan pala yung loading ng Ken Kadag. The Helicopter Man. Oo. Baka makakita tayo ngayon ng helicopter defense. Oo. Baka naman. Nakasalubong ko sa coach kanina. Pagpasok, papakitaan lang. Uy, yun naman. Uy, na naman tayo. Kita. Kung meron tayong helicopter ni Lelis, pinipressure ni Padua. Uy! Ay, sayang at hindi lang pumasok. Ang ganda sana, pang top 10 na sana yung move na yon ni Lelis. Sorry, miss there for Lelis.
Ang gandang galaw. And Kadir with that slamma jamma, umangat ang ring! Gulat Grabe, talaga. akala ko masyasyakat at babagsakan ng ring itong si Kadir.